ladies and gentlemen, tandari karon sa Solaya and I'm with my SK family. So, narimin diri para sa among annual budget planning. So, diri na mo giheld sa Solaya. Now, ang Solaya, may mga pool nga restrict nila. Ano yung mga pool nga wala nila paliguin. Like, kana walay tubig, ila dyan ang gihubasan og tubig. Pero nasa lagi paliguan dito the rest. My roommate! Hi! Yeah, so mo niya among room. It's good for two. So sa ka-room, kay duha ka buok since na mga health protocol gi-follow ang Solaya. So, shoutout mo na to. Say hi to my SK family, guys. Hi! Yeah, Marilu na SK Chairman. Charot. So, namin diri sa ilang room. So, muna siya itawag na room raid. Charot. So, look at my friend, guys. She is so pretty. Kita-kita siya og pusod. Her name is Marilu. She is still single. Don't forget to subscribe. Also me, I'm single. Hi. I'm not single na. Wow, sa ka-shopa, candidate number 1. Hi, so we're here in Solaya Hotels and Resorts in Cordova, Lapu-Lapu City. So we are currently having a seminar in regards with the annual budget of the SK Calamba. Yeah, so as you can see, guys, as I mentioned earlier, most of full day sa Solaya ila jung gihubasan. O tara, hubas gud siya, guys. As you can see. So, kamo gipangita karon mga view lang kung asa mi pwede mag-picture-picture ko. Kung asa feel na mo mga gwapa kayo. So, here na mi dire sa kaning Morgue Terrace. Mo cute no. Very nice. Behind the scene. Nga mga behind the scene kung daghan kay kog mga modeling diri sa akong mga dapit. So kita mag-vlog-vlog lang jud ta para malahi ta, di ba? Tara. Behind the scene. Nga naon pag smile ha. 1, 2, 3. Hindi mo nga smile minus. Disqualified. Candidate number 2. Tadadun, di ba? Sa kagwapagi. Posting lang ko nga na ang probinsya sa Cebu. Kami dito na. Bulo ka pala. Nga naon di ay na, ma'am. Unsa kalisod? Take 2. Lisod gina-achieve ha, promise. Nanawag akong boyfriend, giningaw siya na ako, di ba? LDR. So ingon ani maglablaba mga LDR, di ba? Babe, tonight my heart is on fire and I can't help thinking of you. Babe, tonight the mood is getting higher and I can't help wanting you. My desire keeps growing up and it's getting out of control. Babe, I can't tell you the truth about my heart is burning, my darling, and I can't rest. So ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Charot. So, mo to guys, wala na may katiwas og vlog pagabi kay nangaloro ang mga yads. Nasubraan og tagay-tagay, so wala na ko ka vlog. So, mao na to siya. Great news! Kay na ay gisapa sa bayu. Lingi sabi bayu. So, gisapa ta sa bayu kay di siya kaantos nga di ko makatupad og tuog niya. Charot! So, yung anak na nagod ko ka-show pa. O, diba? So, right now, guys, it's early morning here in Solaya. So, muli pagmata na mo. Yan, nagandam na Mickey. Maligo, may balik dito sa beach. And, yeah, we're also preparing for breakfast now. So, guys, so we are now in the hallway, guys. We are now on our way. O, diba? Narinig sila Solaya. So, we are on our way now to the function hall para mag-breakfast. O, diba? Mao ni ang pinaka-shupa na mong tanan nga nagskandalo pagabi. Pinagmaoy-maoy siya about Region 7, Calabarzon, and Region 10 to Region 12. Excuse me, wako nagkuano, nagmaoy. Sumaw na siya guys, ang famous pool diri katong daghang mga picture og spot sa
Solea. So later, ari ta diri ma-picture ta sa what lang jud charot. Di na lang gano'n. Napila ko di. So ato nang gipangandaman. Abi ako nangaon na mo. Wala pa. Wala pa di mo nangaon. So this is gonna be my lunch, guys. I have corned beef, casino, scrambled egg, and fried rice. And of course, my boyfriend. Pero, kakainin ko siya ngayon. So, how was just your experience, guys? Gutom. Ikaw, ma'am, how was your experience? Buhaw kayo, ma'am? Buhaw kayo sa kanin. So, mga on sa mi, guys. Bye! Diri sa pool, guys. Yes. Init pa man kay ma'am. Ba ang beauty? So, mas kita tayo mga ligot lang magmas, di ba? So, nga naka-leisure ang pool. Paklay, ma'am. Tuldos ko ni dagat eh. Anong mas preferred man mo ang dagat kaysa pool? Na sige, yung play ko swimming pool good. Dato. Dagat Naman na din may yung swimming pool sa dagat. inyo, no? Hilason. Dear guys, nasa sila Duyan, Colorado. So, let's try ourselves. Kung unsay feeling. Kung unsay feeling, magkasakay sa Duyan. Charot! So, init kayo. Init lang siya kayo. Taba. Ano, enjoy ko, B? Enjoy ko ba? Diba? So, go. So, gahawat miss o golf cart dire, guys. So, atong panahon ng golf cart. Kuya, pwede mo masakay, kuya, o tara. Makasakay na tao golf cart. Masud sa taoy. Tubangan tabab. Ay, pwede man sa luyo sa kuya, no? Luyo tabab. Ara ka, ma'am. Kaya mag-video ko, dali. So, namin dire, back ride me. Namin sa back ride. Diba? Relationship goals. Sige ko pa sa itong movie. So, namin dire luyo sa golf cart. Actually, padong miss sa dagat nga side there sa Solea. Kaya wala mi katutol kung asa siya dapit. So, tara guys. Here is the view of Solea. O, diba? Mura siya ka ng effect sa video, diba? Charot! O, diba? Look at here guys, na natadiri sa Isla de las Palmas, the land of palm trees. Charot! Featuring Botong. So we are here guys. Okay, net. Na natadiri sa ilang beach side sa Solea. So mo nilang beach side guys. Dapat ka mag-face mask official maligo. Natawa. Diba? It's very nice. Diri ka na mga palm eclabush. Diri lang siya diri picture kay Landong. Yes, maura na yung dagat. Ganahin ka po na to ang dagat. So, diri guys, naa siya mga floating houses. Charot. Naa siya mga floating chorva. So, ato sa floating chorva para mag video, para mag house tour. So, good na sila kaligo. Hinahin mo ma'am siya, maan mo kuan ma'am. Maan mo isda. Charot. Nabidiri sa pikas na floating bar. Charot. So, diri nga park guys, na siya ka ng pwede ninyo mapicture-picturean. So, ari sa diri magpicture para nasat may ka-post sa mga Instagram. Musta mo ma'am? Init kayo?
Laisyo yung beach, gilaguan na pang dato. Yes. Oh, tanawang color. Color blue. Nangaligo color black. Color green. So nice kayo nga part diri guys. So later diri ta. Instagrammable. Charot. Facebookable. Storyable. Mao na siya. Nindot kay diri mag pictorials diri nga part. So I suggest if are mo diri tanawa sila, di ba ga pictorials sila. Hingan na diri guys. So later are diri mag pictorial to so wait guys. Hingan ani gina dapat ba sa mag pictorial guys. Higda jud dapat. Babalik. Mana tayo araw dito? Tanaw sa dito. Oh, yun baka deke. Murag kapoy na Iday. Niligid ka na. Ikaw manas kay pictorial. Manas na. Buhang! Kinasig ka makapahapa ko no? Ini tabang. Pahapa part 2 game. Alubot ha, kaya para hindi kita na. Oh. One, two, three. Di balik namin diri sa pool guys. Here habang stress ang kainit siya bang abang. Uy, malunod na. Kailan ilunod daw. Ilunod daw. Ilunod daw. One, two, three, go! So time check, it's already 11:35 and karon we are waiting ng mag-check out. Naghuwat na lang mi sa oras, so relax na lang mi ni Ma'am Shidire, di ba? So guys, update di ay na di promo karon ang Soleya. So kung ganun mo promo, kanang just check their page in Facebook. Charot mo sponsored. And while waiting, na diri akong love of my life na there's a balcony. So that's it guys. Dere nakutob ang atong vlog sa Soleya Mactan. And of course, I would like to thank the SK Family Barangay Calaman SK Federation for the sponsor. Charot! For this free accommodation. So that's it guys. Once again, please don't forget to subscribe my channel. Guys, till my next vlog.